Mag-haul tayo. Kaya i-haul ko sa inyo yung mga nakabili namin kahapon. Iba yung boses ko. Parang boses lalaki. Kumuha kami ng box ni Hagrid. So, ito yung eco bag nila. Hindi ko na, may pangalan sa eco bag, pero hindi ko na ipapakita. So, meron kasi silang music na subject. Ano yung expandable folder? Ito pala siya. Kasi na-expand. O, diba? Ang talino ko naman. Kasi hindi ko alam yung pencil bagat na ubos. Kinakain ba ni Hagrid? Kaya, hello guys! Ayan, natapos ko lang maligo. And, ayan na naman yung kilay ko. Ayan. Hindi talaga siya pantay. Pero ayun, haul tayo. Kaya i-haul ko sa inyo yung mga nakabili namin kahapon. Iba yung boses ko. Parang boses lalaki. Boses lalaki. So, kahapon, kinuha ko yung box ni Hagrid. And, wait, kunin ko lang. Wait lang. Ayan. Diyan na lang tayo pumwesto. Kasi walang ibang paglalagyan. Ayan, wala pa kaming, alam nyo ba, 2 araw na hindi kami nagsusuklay. Hindi pa namin nakikita kung nasan yung suklay. 2 yung suklay namin pero wala kami nakita. So, kahapon kumuha kami ng box ni Hagrid. So, ito yung eco bag nila. Hindi ko na, may pangalan sa eco bag pero hindi ko na ipapakita yung pangalan ng school. But, ito yung mga books nila. Ang dami palang books ng grade 1, guys, no? Ano to? 9 books. Ayan, merong Filipino, English, ayun, English, Filipino, and then, ito, EP, Gawi EP. Ayan siya. Tapos, basta 9 books yung nandito. Tapos, meron dito yung makapal. Sobrang kapal. Kapal na mukha. Dalawa pala yung English this way. Dalawa siya. Dalawa yung English. Dalawa siya. Hindi ko alam. Dalawang English. Meron kasi ding mother tongue na subject nila. And then, ito. Parang grabe naman books na to. Ayan, 9 books. Tapos ito yung makakapal. Ayun, hindi nyo kung gano'n siya kakapal. Ayan, eto naman, meron kasi silang music na subject. So, sing, sketch, stretch, and stay healthy. Medyo makapal siya. And eto naman, mathematics. Medyo makapal din yung mathematics. Sa K-12 ata to na books. 9 books. And, hindi kami nakapagpa-ID kahapon kasi nga, anong tawag dito? Ang dami nagpa-ID. Kasi syempre halo lahat. Yung mga college, mga high school. Ayun. Pero nakaseparate kasi yung building nila. So, ito na kahapon. Ito yung mga nabili ko. Ito yung mga nabili ko na mga gamit ni Hagrid. Wait, ang init. Nasa yung listahan ko. Pero, nabili namin lahat. Yes, nabili namin lahat yung mga kailangan dun sa nasa list ng requirements. So, ayun, mahal pala itong mga ganito. Yung envelope na 70-50. Basta lang namin kinuha. Pero, ayan, 70-50 ang price niya. Yung coloring book. Na-require kasi ng coloring book. Wala kami makita doon na makapal. Lang siya. Medyo maninipis. Lang to, 22 pesos, 22.75 cents. Walang masyadong sa National Bookstore marami. Kaya, ayun. Ito lahat. Yung nabili namin na gamit yung sa requirements nila. And, nakakatuwa. Hindi ko lang alam kung, meron parang nakulang yung fastener kasi may specific na hiningi doon na blue. Blue lang talaga siya. And then, long and short. Hindi ko alam na may ganun pala, long and short. Ayun.
And ito, expandable. Hindi ko alam yung expandable, guys. Nagtanong pa kami doon. Ano yung expandable folder? Ito pala siya. Kasi na-expand. O, diba? Ang talino ko naman. And, ayun, 23 pesos. Yan, isa yan sa requirements. Tapos, hala, bakit parang blue to? Ano ba yung ano? Parang blue ata. Yung purple pala yung ano. Tapos, dalawang bond paper na, ano pala to ang back to school haul. Wow, charot. Ayan, long and short, 20 sheets ang kailangan. And then, meron ding Oslo paper, construction paper, meron ding, drawing book. Required din tong drawing book. Ano lang tong drawing book? 42 and 75. So, ano pa? Marami to, guys. Eto, Oslo paper. Yan din yung requirements sila sa graphing paper. Meron na palang graphing paper, no? Sa grade 1. Sorry naman, first time ko mag-grade 1. And eto, ang coloring book. Ayan. Ano lang to, 12 pesos. Tapos ito yung required din to na kailangan purple and long. So, ano to, 96 pesos yung isang cleared book. So, dyan namigay yung mga bata. So, cleared book na purple na long. And then, dito kami naloka kahapon sa mga notebooks niya. Kasi, di ba, color coding yung mga notebooks. And then, agoy, na. Pumasok kasi yung mga bata, yung mga bagong kaibigan ni Hagrid. Dito kami naloka kahapon sa mga notebook kasi mahirap pala maghanap ng notebook. Kasi diba, color coding per subjects, color coding siya, yellow, tapos mayroon kasi push-up pink, mayroong, So, naloka kami kasi hindi kompleto yung mga tapos sabi 50 leaves, pero ang nandoon is wala kami mahanap na 50 leaves, 80 leaves lahat, 80, 75 leaves, walang 50 leaves ko. Wala kaming choice. Ito yung kinuha namin. Basta meron siyang red, blue na lines na pang grade 1. And then, covered na kasi siya. So, ito 26 and 75. Ito pink, merong yellow. Ayan. Yung mga may merong blue. Ay, hindi to blue eh. Ano ba to? May pangalan to dun eh. Basta yun. And then, merong green, red. Meron ding purple, yellow. So, 9 notebooks. 2, 4, 6, 7, 8, 9. So, yung dalawa yung wala. So, naghanap kami dun sa ibang design. Ito kasi may cover na. And ito mas mura to, 15 pesos. Asa na dalon? Isulod. Dili na pwede igawas. Paminaw. Dili pwede igawas. So, ito 15 pesos lang. Ayan. Pero actually, mas maganda nga ito eh. Mas maganda siya. Tapos may nakalagay na parent signature. Tignan nyo. Parent signature. Bakit may ganyan? And then, i-cover na lang namin to. Kasi kailangan naka-cover kasi siya. And in fairness, mas maganda itong mura yung design niya. Meron pa siyang multiplication table. Mas okay siya. Mas maganda. Diba? Mas maganda siya compare dito na plain lang talaga. Okay, mas okay. Tapos i-cover na lang namin doon. Dalawa kami dito kami na kagabi. Nagmamadali na kami kagabi. Kasi nga, yung kahapon, talagang tinapos ko lahat yung mga gagawin ko. So, kinuha ko yung books. And yung books, medyo mas mabilis na siya. Pero yung ID lang yung hindi ko nakuha kahapon. Kasi sobrang haba nung line. And then, nakapagbayad na ako ng rent. And then, ano pa ba? Nung, kasi talagang tinapos ko lahat. And then, nag-upload ako ng video. 3 videos yung in-upload ko. In-schedule ko na lang yon para hindi na ako papunta-punta dun sa, kasi mahirap maghanap ng mga computer shop na, ang tawag dito, mabilis yung upload. Mahirap maghanap talaga. So, pag may nahanap talaga ako, nag-stick na ako doon na mag-upload. Pag-upload. Kaya, inabot ako ng alas 6. Hoy, asa na dalon? Ibutang.
imidya ng gabi. Kaya pagkatapos namin mag-upload, diretso kami sa mall, sa Gaisano, and then namili kami kaagad. Kaya nasaraduhan na kami as in last minute na. And yun, hindi na kami nakabili ng bag ni Hagrid kasi medyo may damage yung binili namin. So ayoko magmadali kasi baka makakuha talaga kami ng hindi magandang bag. Kaya hindi na lang namin binili. And then yung mga kulang-kulang din is yung baonan ni Hagrid. Naghanap kasi ako ng baonan niya na parang yung stainless siya. Ayoko ng plastic pero hindi ko alam. Maghanap ako sa Japan home or basta maghanap ako guys. Conscious na rin ako sa mga baonan niya yun. Kasi diba, mainit yung nilalagay natin. So ayan, let's continue. So 3 pad na yung binili ko. Ito yung mga gagamitin nila sa, syempre pag nag-aaral na. So, bumili lang ako ng 3 para may stock lang. Sabi ko, Papa nga 5. Sabi niyo, 3 lang daw. So, 3. Pero ang pangit naman. Pero ang pangit. Ang bilis maano nito. Pangit naman ito. Ayan, 3 pad. 1675. Parang ang pangit na nakuha ni Papa na papel. And then, bumili na rin ako nito. Pang cover ng books and then dun sa notebook niya kasi lahat yan lalagyan ng pangalan, notebook and yung mga gamit niya, yung mga books kailangan may name, diba? So eto 52 pesos, 2 na yung binili ko. Ano to? 13.5 inches, 5 meters. So 5 meters lahat. Pakalimutan kong bumili ng ng scotch tape ng dispenser. Nasira kasi yung akin. Bibili na lang ako bukas kasi aalis ako. And then, eto, scissor, 25. Sabi ni Papa, ito na lang daw kasi parang pangbata siya kasi hindi siya talagang pointed yung dito. Ano naman ako kahapon, ang hirap lang magbitbit talaga ng bata pag mamimili ka ng mga gamit. Eto, watercolor, 84.75. Ano to? Ano pa yung watercolor na? So, HBW. Kung hindi ko pa nila alam ng budget yan, talagang medyo mamahalan ako niyan. And then, crayons, na Crayola yung brand na kinuha ko. 60 and 75. Ano kasi 24 pieces dapat yung bilhin. And then, 12 inches na ruler. Ayan, sila yung pamili ni Papa niyan. And then, bumili din na kami ng glue. Elmer's glue. Alam nyo, pinaghahandaan ko na nga. Pinag-iipunan ko na rin. Bili ng printer para kay Hagrid kasi hindi lang para sa kanya, para sa amin na rin. Kaya kailangan ko rin kasi yung printer. Kaya naghahanap kami ng magandang printer. So, comment naman kayo guys kung ano yung magandang printer kasi wala talaga akong idea dun sa printer talaga. As in, wala akong idea. As in, wala. Sana mabigyan ako ng idea kung ano yung mga dapat gawin or ano yung mas mura na mas maganda. And then, kasi ang alam ko sa printer, meron ng di ba may photocopy, meron na ding anong tawag dun? Scanner, meron na ding printer. So, pero mas mahal ata yun, pero sana may suggest kayo sa akin na mas maganda doon, di ba? And then bumili kami ng pencil, 5 piraso. Sabi ko kay Papa 10. Kasi hindi ko alam yung pencil bagat nauubos, kinakain ba ni Hagrid. Kaya 5 lang sabi ni Papa, 5 lang. So sabi ni Mayor. And then eto, kailangan ng eraser at saka ano bang tawag doon? Eraser and sharpener. So eto, meron ng eraser. Mabango. And meron na rin siyang ano ba to? Sharpener. Ayan, meron siyang sharpener. Ayan siya. So, cute. Ano pa ba? And then, etong pencil case. Ito na lang yung binili namin kasi mabilis siyang buksan. Hindi ko alam kung bababa ito. Mabilis kasi siyang buksan. Hindi siya hassle. And then, ayun, mabilis siyang buksan. Meron siyang, ayan, meron din siyang sharpener. Ayan, marami namang malalagay. Ito sa pencil niya. Ayun. Magnetic siya. Actually, magnetic. Ayan. So, yan na lang yung binili namin para hindi hassle kay Hagrid maglagay ng mga gamit sa kanyang ano. Check ko kung magkakasya yung pencil. Kasya naman, syempre. Magkakasya naman siya. So, yun. Yun lang natin yung nabili ko. And then, yun lang yung nabili ko. Kahapon. Bayaran ko ata nito, nasa mga ano lang nasa
1,000. Kano ba yun? Kalimutan ko na yung ano. 1,271 lahat ng yan. Yung mga supplies lang. Hindi kasama yung books. Yun. Yun yung nagastos ko. Akala ko abot ko ng 2,000 dun sa, kasi marami yun eh. Pero ano lang pala, konti-konti lang pala yung mga, medyo mura lang naman siya. Kaya, mas okay. Mas mura din kasi sa Gaisano. So, ayun. Yun lang lahat yung nabili ko. And bukas, sana makahanap ako ng baunan. Dalawa yung bibiling ko. Isa kay Papa at isa kay Hagrid. So, tapos lagayin ng tubig niya. Then bag. Yun na lang yung kulang ko. And magpapaalam na, oh my God, ang haba na nung haul. And yun. So, I hope you guys enjoy. And medyo happy naman ako dito. And salamat sa inyong mga comments. And nagluto pala ako ng saging. Ayan, nagluto ko ng saging. Mayroon nag-comment, kasi kalimutan ko sino nag-comment. Hindi na ako bumibili ng saging. Na-miss na din yung nag-ano ko ng saging. So, ayan. Ayaw mahugasin ko. And so, ayan na, nagluto ako ng saging. So, yun na lang yung natira ko na saging. So, mapaalam na rin ako dito guys, ang haba na. So, I hope you guys enjoy. And follow nyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And please don't forget to subscribe. And see you in my next video guys. Bye!